Hello guys! Welcome back to my channel. This is TJ and this is Vlogger's Notebook. Usapang Apple na naman tayo. Ngayon ay i-review ko sa inyo ang pinakabagong laptop ng Apple, which is the MacBook Pro M1. What I have here now is the 256GB variant. Again, they have two variants, so pwede kayong pagpilian, the 256GB and the 512GB variant. Meron din silang dalawang kulay for the MacBook Pro, which is the space gray, and meron din silang silver. Binili ko tong MacBook Pro 3 days ago and nakapag-edit na rin ako sa kanya or ginamit ko na rin siya pang edit sa mga vlogs ko and mga other photo. At marami na rin akong nagawa sa kanya at syempre marami na rin akong pwedeng i-share sa inyo. Hindi na natin siya i-unboxing dahil alam naman natin kapag Apple, medyo boring talaga. Ang i-expect mo lang talaga sa kanya is, of course, yung kanyang charger and that's it. Wala namang ibang nasa loob ng mga Apple products. Before, I'm using the MacBook Air. I decided to upgrade to MacBook Pro dahil sabi nga nila, pag MacBook Pro, it is intended for heavy editing at saka medyo reliable siya in terms of performance. Ano nga ba yung difference ng MacBook Air versus the MacBook Pro? Sa halagang 16,000 difference sila sa isa't isa, ano nga ba ang advantage of using the MacBook Pro versus the MacBook Air? Actually, bago ko siya binili, nag-post muna ako sa isang group ng mga MacBook user kung ano ba talaga yung difference nilang dalawa. Even sa website ng pinakamismong Apple, makikita mo talaga na wala sila masyadong difference sa isa't isa in terms of the core, in terms of RAM, in terms of performance, even the displays, hindi na sila masyadong nagkakalayo. So, ako talaga is torn between ano ba, mag-upgrade ba ako sa Pro o mag-i-stay ako sa MacBook Air. Una, yung price niya talaga. Kasi kung makikita nga natin, malaki talaga yung agwat niya versus the MacBook Air. Pangalawa, syempre yung specs nila. I mean, ganun ba talaga kalayo yung kanilang difference sa isa't isa in terms of performance? Pangatlo, syempre yung content. Dahil ito ang pinaka-hype na hype ngayon na pinag-uusapan sa tech world, which is the MacBook Pro 2020 M1 chip. Mas maganda na bigyan ko kayo ng reviews about this one. The struggle is real talaga in terms of decision kasi marami talaga akong kinonsider bago ako nag-upgrade sa MacBook Pro. Pero syempre, after discerning and after thinking talagang worth it ba, I decided to buy the MacBook Pro. Bakit nga ba? Actually, this year, maraming in-announce ang Apple. Meron din sila mga bagong products. Isa sa mga pinag-uusapan, yun nga yung sinasabi ko sa inyo guys, Apple is now using their own M1 chips 5nm processor. During their launch, nag-promise si Apple na M1 chips bring more, and more. More battery life, more performance, and a lot of more than the Intel-based processor laptops. It's really a bold claim, guys. So, talagang maraming na-hype nung nilabas nila yung M1 chips dahil ay Apple yan and this is really new in terms of technology. So, isa na ako doon sa mga nagulantang at nagulat dahil syempre, alam naman natin na halos lahat ng mga operating chips ng laptop, Intel ang processor nila. But this time, Apple make their own chips. And gaano nga ba ka-reliable ito at gaano nga ba ito ka-advantageous versus the old models? For the MacBook Pro M1 chip with a 256GB storage variant, ang price niya po is 71,990. Though, kapag binili mo siya dito sa PowerMac Center, ang price niya is 2,000 higher. So, magiging 73,990 na siya. While the 512GB variant is 83,990. Pero syempre, sabi ko nga, pag sa PowerMac mo siya binili, may additional na 2,000 siya. Which hindi ko alam kung bakit.
Pero ito yung interesting sa kanya, lalo na sa mga balak bumili at gagamitin nila for online school ng kanilang mga anak or pang online school nila mismo. Dahil sa PowerMac Center ay tumatanggap sila ng tinatawag natin na educational discount. Sa educational discount, magkakaroon po tayo ng less 8,000. Though selected stores lamang po ang tumatanggap ng educational discount. Isa na rito po yung usually mga big PowerMac store which is the SM North EDSA, PowerMac Center Mega Mall, the PowerMac Center Cloverleaf, the PowerMac Center MOA, and other PowerMac store. So, kung gusto nyo pong mabili siya with the educational discount of 8,000, pwede po kayong tumawag sa iba't ibang branches nila kung tumatanggap po sila. Ang requirements lang naman po is, of course, school ID. Kung meron pong registration ng nag-aaral, much better. And that's it. Malaking discount at malaking tulong na rin para sa mga nag-aaral ngayon. At ito pa talaga ang pinaka-interesting dyan, lalo na sa mga gustong bumili ng MacBook Air. The MacBook Air 2020 and MacBook Pro 2020 ay meron silang parehas na M1 chips. Have the same amount of RAM and storage. Usually talaga nakaka-confuse at talagang napaka-intriguing. Ano ba talaga yung pinagkaiba ng dalawa? At isa pa, the fact na yung new MacBook Air 2020 features a screen that supports the P3 gamut na previously meron lamang sa mga Pro models nila. Actually, marami din mga nagsasabi ng mga international tech reviewer na yung dalawa nga, the MacBook Pro and the MacBook Air, wala masyadong difference sa isa't isa. Well, but then again, yung MacBook Air 2020, meron siyang fanless design, whereas yung MacBook Pro 2020 M1 ay meron pa rin siyang mga fans. Ibig sabihin lang nito, yung MacBook Air 2020 M1 is very limiting pa din yung mga kaya niyang gawin. Hindi ganun ka-longer performance, hindi niya maiiwasan na mag-overheating dahil wala siyang fan na pwedeng makatulong to lower down the temperature. Kaya kung ikaw ay type of person like me na madalas mag-render at mag-edit ng mga video, for a very long period of time, choose a laptop na may dedicated fan para kahit paano makatulong to cool it down, which is ito nga yun, yung MacBook Pro. So yun nga, nagkaroon tayo ng early verdict pero hindi pa ito yung pinaka-finale ng reviews na ito. Let's talk about the design. Actually, kung mapapansin natin, itong MacBook Pro 2020, hindi ito yung pinaka-exciting design na pwede nating makita sa isang Apple product. Kasi kung mapapansin natin, ganun na ganun pa rin yung design niya compared to the old models. Kung hindi ka masyadong aware sa mga design, pwede mo ba siyang masabi na, oy, anong year ba yan? Yan ba yung bago o hindi? I mean, masyado silang identical sa isa't isa kahit yung 2018 to 2019 model nila. Parang wala masyado siyang improvement in terms of the design. Plus, medyo nakakalungkot lang kasi yung old model, which is the 2018 MacBook Pro model, ay meron 4 na USB Type-C ports. Samantalang itong bagong MacBook Pro 2020 ay meron na lang 2. Yung dimensions, yung weight niya, it's pretty much the same versus the old model. Pero ito kasi yun yung Apple didn't even bother to change its design since I think 2016. Kung may mga nagbago man, I think it is more on the keyboard. The display is still the same, 2560 by 1600 resolution. Anyway, aside from the 2 USB Type-C ports na located sa kanyang left, meron din naman siyang headphone ports na located sa right side. Okay, usapang performance na ito agad-agad. M1 chips, gaano nga ba siya ka-impressive? Again, Apple claimed that the M1 chip is 2.8 times faster at the Building X code products and 5.9 times faster in rendering videos in Final Cut Pro. So did I feel any changes? For me, yes. Medyo impressive yung kanyang improvement in terms of performance talaga. Yung rendering time ko sa Final Cut Pro is a lot more faster than my old Apple laptops. Medyo malaki talaga yung improvement niya versus my old MacBook Air in terms of rendering time sa Final Cut Pro. Yung rendering time ko is a lot more faster using my MacBook Pro comparing to my MacBook Air. Before kasi kapag nagre-render ako ng video using my MacBook Air,
yung mga siguro mga 2-minute videos ko or yung 2-minute video ko, render ko siya ng mga 5 to 7 minutes. While yung nag-render ako using my MacBook Pro, it only took me 2 to 3 minutes. It's a lot more faster talaga. This is really good, lalo na sa mga katulad kung very tight yung schedule nila in terms of editing, vlog. Mahalaga yung time dahil marami ka pang schedule or marami ka pang dapat tapusin. Actually, marami din naman akong mga videos na nakikita na talagang nagpe-pray sila in using the MacBook Pro at isa na rin ako doon. Dahil isa sa mga na-observe ko is yung talagang wala siyang init kapag ginagamit mo. As in talagang hindi mo ma-feel. Before, nung gumagamit ako ng MacBook Air, pagkabukas ko pa lang ng laptop, punta pa lang ako sa Word, magta-type pa lang ako na script ko, makikita at mafe-feel mo na talaga yung init niya. Pero nung ginamit ko yung MacBook Pro, as in talagang, oy, nagulat ako dahil wala siyang kainit-init. Hindi ka nababother. Before kasi sa MacBook Air, gamitin mo lang siya ng mga 2 to 10 minutes, medyo makikita mo na talaga yung heat niya. Siyempre, kahit pa paano, andun yung nababother ka na, oy, pahinga muna kasi medyo mainit na siya. At isa pa sa pinaka-difference ng MacBook Pro versus the MacBook Air is totoo nga namang longer battery siya. Before, nung ginagamit ko yung MacBook Air, siguro tumatagal nga lang talaga siya ng mga 18 or 17 to 18 hours. Pero using my MacBook Pro, hindi lang siya 20 hours talaga. Minsan, 21 to 22 hours tumatagal yung kanyang battery life. So, totoo nga naman na medyo advantageous siya lalo na sa mga taong lagi on the go. Medyo reliable yung kanyang battery. Isa pa sa napansin ko na difference ng MacBook Air versus the MacBook Pro is the sound quality. Medyo mas napansin ko na yung MacBook Air ko before medyo may pagkabasag. Although maganda, pero iba pa rin talaga yung MacBook Pro. Medyo mas professional yung dating ng sounds niya para sa akin. Pati yung pasok ng microphone. Dahil sabi nga sa spec, studio type daw yung kanyang microphones. Pero pagdating sa camera niya o yung kanyang front cam, suko na talaga ako sa Apple. Kahit yung mga previously model talaga nila, iisa lang ang kanyang spec, which is the 720 HD. Hindi ko alam kung bakit hindi naglalagay si Apple ng higher. Katulad ng mga ibang mga laptop brands na medyo high-end, talaga makikita mo na gumagamit sila ng 1080 high definition na talaga ng mga webcam or front cam. Though may slight improvement lang in terms of light, mas reduce na yung noise ng kanyang image. So, medyo mas clearer na siya dahil daw sa M1 processor, pero hindi naman siya masyadong halatang halata. Pero para sa akin, hindi pa rin siya ganun ka-reliable kung gagamitin nyo siya sa online school or gagamitin nyo siya sa work for video conference or mga clients natin na medyo kailangan talaga ng mga high definition camera. So for me, the MacBook Pro 2020 with M1 chip is one of the best 13-inch laptop that money can buy right now. You get epic performance and a longer battery life. But ulitin ko ulit, the MacBook Pro 2020 and the MacBook Air 2020 with M1 chips, onti lang talaga ang difference sila sa isa't isa. But if you want a brighter display, a longer battery life, and of course, yung meron nga siyang fan-dedicated system, then go with the Pro 1. But to be honest guys, kung nagdagdag si Apple ng dalawa o kahit isa na lang na USB port, mas magiging justifiable yung kanyang difference or yung price difference niya and mas magiging worth buying siya compared to MacBook Air. At sa mga nagtatanong din kung bakit mas cheaper yung bagong laptop ng Apple using the M1 processor, dahil na rin sa hindi na sila nag-outsource ng mga processor nila at ginagawa na nila to, mas lesser yung kanilang gastos. Overall naman, when I'm using the MacBook Pro for 3 days, makikita ko naman talaga yung difference sila sa isa't isa. Though, pag iniisip ko yung 16,000 difference nila, medyo worth it ba yun? Sana ibinili mo na lang ng isang Apple Watch or iPad Pro. Pero, nung na-feel ko siya na wala siyang init, at the same time, medyo mas mabilis nga yung rendering time niya in Final Cut Pro o yung mga ibang video editor, mas nakikita ko yung worthiness niya na mas okay pala ito kaysa sa MacBook Air. Pero sinasabi ko nga, kung sakali na ito ay gagamitin nyo lamang sa pag-school, mabilis
sa pag-i-edit ng mga photos, even videos, I think kayang-kaya naman ni MacBook Air gawin yung mga bagay na yon. MacBook Pro is still an excellent choice, especially sa mga taong nag-render or nag-edit ng video ng mahabang oras at talagang ito yung kanilang means of work. Mas maaasahan nyo talaga at mas magiging reliable para sa inyo si MacBook Pro. Mapa MacBook Air man yan at mapa MacBook Pro, still, para silang reliable and dependable sa panahon ngayon. Thank you for watching my video and see you again.